Itong mga to. Kaya Majid, salamat.
Wala natlog. I-try no. Dito na kami sa Baler. Umaga lang. Yan. Last day na namin, ng trip namin ng Aurora. Galing Kasiguran kahapon. Tapos nagparang hills kami sa parang malapit sa cliffside. Tapos ngayon nagpunta kaming dito sa Baler itong hapon. Tanghali pala. Patanghali. Dumating kami dito mga mag-aalauna. Kasi kumain rin kami sa daan. Tapos ng gabi yun, nagpahinga, edit-edit, pang social media. Kasi may signal na dito, isa kasiguran pahirapan eh. Ayun. Kaya may uwi naman na kami, mga after lunch. So yun, update. Ano ba ang mga nangyari? Yun lang. Nawala yung magnet nitong mic ko. Hindi pa kami nakakalayo, hindi pa kami nakakarating Kasiguran tsaka Baler. Nakahulog sa 7-Eleven. Pero, yun. Yeah, yun lang. Enjoy na lang yung mga natitirang oras dito.